Okay. Morning guys. Ngayon ito, unboxing natin yung galing sa Shopee na 1.5 liter daw na air humidifier. So, buksan na natin siya. Ayan, sarado pa siya. So, nabili lang namin siya worth 599. 620 total nung naging delivery charge niya. Okay, open na natin siya ha. Okay. Tingnan natin kasi baka mamaya yung laman wala eh. Baka kasi siya magaang. Kaya i-video ko siya. Nga pala JNT, shout out sa JNT Express. Tingnan natin kung totoo sila, kung legit sila. So yun, nakikita. Uy, yun na yung box. Box dito na natin tanain. Ito na eh. Yun no. Yun, ayaw niya lumabas. Ayaw. Ayun, ito pala, may isa pa eh. Tanga. Ayun. Kasi natin yung box niya. Uy, nako, nasobrahan yung box, sobra sa ano. Tinight pati yung ano. Yun. Yun siya, yan yung box. Ay, lalabas natin siya sa lab. Yun no. Tada! So, maliit lang pala siya in actual na. Ayun ang laki. Ayan lang siya oh. Halos gadangkal ko lang yung laki. Tapos, mayroon siyang, ang laman ay itong unit. Tapos may boya. Ewan ko saan gagamitin itong boya. Tapos yun, may manual siya. Okay. Mamaya, yung sunod na video, pakita ko naman kung paano siya gamitin. Okay. Bye-bye!